Alright mga bay, habang nagpapakarwas tayo kay Fortuner. So meron tayo ditong nakita. So credit to the owner. Pwede naman daw videohan, pwede naman daw picturean. So ayan, GSR 1200. So ayan. Alright, napakaganda bay. So dito sa mga dream bike natin soon. Ayan. So ngayon kaya nag-video ako dito kasi ngayon ko lang talaga napansin. Kasi hindi naman talaga tayo laging nakakahipo ng ganito or nakakakita. Hindi ko mabigkasan. Hindi ko siya limit makita talaga. At hindi ko naman siya talaga akin na nalalapitan, no, ganyan. So ngayon may chance tayo, mapalad tayo dahil meron to dito. Makakahipo tayo or kaya naman baka pwede tayo magpa-picture dyan ng nakasakay. Alright. Yeah. So ito ang nakita ko mga bay. Tatlo ang kanyang shock. Dalawa dito sa harap, isa doon sa gitna, no. Ayan. Kaya pala napakaganda ng suspension nito pagdating sa mga off-road, sa mga lubak-lubak. Ano, ABS pa. So ito pa, isa pang nakaka-amaze dito. Rayos siya pero tubeless, no. Tubeless siya. Ayan. Mitas, baka naman. Route. So, ang kanyang makina mga bay ay boxer type. So, kung makikita nyo itong nasa gitna, ito na yung pinaka-transmission niya, no? Tapos ang block niya, itong nasa gilid. Siguro bawat isa niyan ay nasa mga 600cc bawat isa, no? Ang laki. Ayan, ang laki, no? Ang laki ng block. Tapos dalawa ang kanyang radiator. Kabila, no? Ang kanyang radiator, kung itong ilang, parang kasing laki lang siya ng sniper natin. Yung radiator ng sniper. Yan, ang laki, no? So, usual, sa isang adventure bike, hindi mawawala ang may nguso. Yung nguso ng pato. Yan, may tuka. Yan. So, yun, no? GS. So, napakalaki ng tank, no? Siguro, itong tanking to ay nasa mga 21 liters ang capacity. Ano? Napakalaki. So, ito, plastic lang naman to din. Pero, nasa loob yung pinakatank talaga. So, ang kanyang rear shock. Dynamic. Ano pala to? Electronic adjustment ang kanyang mga shock. So, isa sa mga nagpapamahal dito sa GS, no? Stock pipe. Napakataba ng stock pipe. Itong side box, built-in na to. Kasama na to sa pag bumili ka na ito. May kasama ng side box. Pati yung mga bracket niya kasama na rin, built-in na rin. So kung bibili ka pala ng GS, may option ka, pwedeng walang side box at top box. Kung pa additional ka lang, siyempre additional bayad yun. Ayan. So ito nga pala ay propeller, no, yung nagpapagana dito sa gulong ng likod. Single-sided swing arms pero propeller. Ayan. So, siyempre, built-in na rin ang mga crash guard na ito. Built-in na ba? Parang hindi, ano? Built-in yan. Ha? Built-in. Built-in na rin? Oo. So, yun pala kagandahan nito, built-in na itong mga ito, no? Kasi, imagine mo pag natumba ka. Ha? Pagkabili mo, nakakabili ka mga yan. Pag natumba ka, wala ito. Ito yung tatamaan, no? Yung pinaka niya sa block. Galing. So, ayun ang kanyang filter. Oil filter nandito lang sa gilid. Napakadaling palitan. Kasi dito mo lang siya babaktasin, no? Easy lang. Ayan, no? So, papalad tayo. Isa tayo sa nakahipo ng ganito. So, ang pinaka-latest na ito ngayon ay 1250 na, no? Yung CC niya. Yan. So, medyo maselan dahil napakaraming pindutan, no? So, hindi natin alam kung paano pindutin yan. Dashcam. Kanyang panel, dashboard. Half digital, half analog. So, ayan na yung kanyang top speed, 240. Kanyang top speed mga bay. 240 top speed. 240 nakalagay. So, RPM. Yan. Usay, no? So, ano na rin pala itong mga bay, keyless na rin pala ito, no? Pindot na lang. Keyless. Keyless na pala siya. Keyless So, yan.
Ito, may kasama ng kabitan ng cellphone, no? Talpak na lang dyan kung gusto mong gawing Google Map. Yan, ang angas mga bay. So, mapalad tayo. Pwede tayong magpa-picture dito ngayon. So, chance na natin to mga bay. Charot. Hindi lahat ay merong chance makapagpa-picture sa ganitong klaseng bike. No? Alam naman natin na price itong bike na ito. Lagpas million to. Yan. Yun. Ayun lang mga bay. Nag-enjoy lang ako dahil nakakita tayo ng ganitong motor dito. Charot!